Hulaan nyo ang pangalan ng bagong anak namin. Ang pangalan niya ay si... Quatro! Hi! Hello. Hey guys! So, today we are unboxing another babies to treasure. Wow, babies! And alam nyo naman na meron na tayong DJI Pocket 3. Meron na tayong Osmo Action Cam 5. And, hulaan nyo kung ano to. It's a drone! Yeah, this is a drone and we purchased eight and we purchased it sa DJI official mismo. Actually, kinakabahan ako. Pwede mo na siya i-unbox. We'll just be gentle. Gentle kami sa bagong baby. Aminin nyo, ganyan din kayo pag may bago kayong mga babies. Alagang-alaga. Kahit nga sa motor or sa PC, linis ka agad. Isang araw pa lang. Pero after a month, ay, pinapabayaan na. Actually, ang ganda ng lapat ng makeup ko. Yo guys, i-appreciate nyo naman yung lapat ng makeup ko. It's because I've been using the Hello Glow face mist and other products apart from Careline and Everbelena. Thank you so much for the PR packages. Okay, so way back here. Actually, in-order ko to siya and ang nakalagay doon sa baba is pre-order 30 days. And gagamitin ko siya sa Sycohor trip. Kailangan December 11. Alis kami. So, nandito na siya December 11. I was like, oh, DJI isend mo na yan. Actually, yung pipiliin ko sana is yung 4. Kasi meron silang 4 pero mas mahal yon. Kasi yun yung mas ideal. If ever pala ito, 30 days pa siya na pre-order. 30 days na pre-order plus shipping, ano pa. I was said, like, kukuha kaya ako ng drone before kami mag-Sycohor. Buti na lang, nag-message ako sa DJI official and kinonfirm ko, like, B, I need a drone before December 11 and ngayon, December 2 na. Tapos nag-message ako, pwede nyo ba itong i-ship before that day and ma-deliver that December 11? Please, if hindi, I'll cancel na lang. Kasi, mawawalan siya ng purpose. Kasi yung purpose niya, yung travel trip naman sa Sycohor. Kasi alam niyo, ang ganda talaga ng view ng Sycohor. And we don't wanna miss it. So, dapat meron talaga kaming mga shots doon na nasa taas talaga siya. And this really can help. Binili ko is DJI Neo. And I called the name. Ang pangalan niya ay... Sino? Ano pangalan niya? Si ano? Yung pangalan niya ay si Quatro. Kasi meron na kaming si Tres. Si Tres is yung si DJI Pocket 3. Tapos si 5 is definitely the DJI Osmo Action 5. At saka ito si Quatro. Bakit Quatro? Quatro siya, DJI Neo drone. 4 kasi yung resolution niya, 4K resolution. So, that's why kinawag ko siyang 4. Makes sense. And siya yung pang-apat na anak ko na meron ako ngayon kasi 7 na sila, guys. 7 na yung anak ko. Ang dumadami ng anak ko. So, kung gusto niyo siyang ma-met, just leave me a comment. I'll definitely reveal my kids. Our kids pala. Bakit mine? So, yung binili ko pala is DJI plus the accessories. So, andito yung mga accessories niya kasi sabi ni Bobby, gusto niya yung drone na merong shield. Oh, anong shield? Sabi niya yung shield na hindi nasisira yung blades. Okay, nagets ko na yung circle pala. So, pinakita niya sa akin yung circle. And si DJI Neo, meron siyang ganon. Yung ibang mga drone ng DJI, walang shield. So, I'll go with this one. Ito yung case niya. Yeah, it has a box. Kaya ako kinuha to kasi gusto ko na may box yung aking baby. Kasi ayaw ako masisira siya during the travel. Silang lahat meron ng mga box. So, si Action 5, si 5, at saka si Tres, meron na silang isang lalagyanan. Si Drone separated. And yeah, I've been looking for a box na dedicated kay Tres at kay 5 na isang compact lang sila. Pero wala akong mahanap. Luckily, the drone has it. DJI has it. So, I really love the idea na meron silang box. And look at the box, guys. It has a zipper. Dito mo malalagay yung mga wires and so on na pwede mo pang malagay dito. And dito yung lalagay mo yung drone, yung battery, yung control, and other things. And look at the quality. So premium. It's Starrett. Collab ata sila ng Starrett. If ilalak mo na siya, look at this. Pwede mo siyang i-hand case. Look. And you can definitely do it like a strap. Oh my God, I love it. Wow, ikaw ang taga-bit-bit nito ah. Wow, ang bigat ng bit-bit ko. Para ka palang photographer nito ah. Baksan natin, ito yung sila. It's a DJI Neo. Walang tunog.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Okay, so for the first box, meron tayong cord. So we have two cables, the lightning and the Type-C, at saka yung Type-C to Type-C. And then we have some screw. Pampalit ng propellers. And then, finally, so dito yung battery and the extra battery. So tatlo kasing battery yung combo na binili ko. If bibili kayo ng DJI Neo na single lang, isang battery lang yon. Pero ito, combo kasi to. So, meron siyang battery dalawa. And dito mo i-charge for sure yung battery. And this is gonna be your charging pod. And look at the quality. There is a mark on the back na DJI. Ayan na siya sa gilid. So, kapag nag-charge ka, dito may lalagay yung charger and dito mo ito turn on if in case gusto mo siyang i-turn on or i-turn off. We have next. Yan. This is the controller. Ito yung analog stick niya. Dito mo siya makikita sa ilalim. Pwede siyang i-control through phone. Pwede mo din siyang i-control dun sa controller mismo. Pero ano mas preferable? Yung may phone daw. Kasi may mga feature doon na wala sa controller. Next! Our favorite manual and stickers. Our favorite. This is, nandito lahat ng mga stickers and the manual. Pag nakabili na kami ng Mac laptop, didikit ko talaga tong DJI sa likod. Okay, so we have... Two separate propellers. This one is for left upper and right upper na part 8. Ayan, may indication dito yung B. Yung A is for right upper part. Yung harapan, to yung nguso. Then, dito yung sa left upper. Yeah, DJI has two extra propeller in case na masira yung propeller natin. That's a great idea para hindi na tayo bili ng bili. And then, we have the next. Tenen. Ay, napitiyak pa. Ayan. The drone. Ang liit niya. Kasing size ng mukha ko. At kasing laki ng kamay ko. Ganyan lang siya ka-cute. Akala ko nga propeller. Ito na pala yun. Seryoso ba sila dito? DJI, seryoso kayo dito? Ang liit mo, bata ka. Well, maganda nga siya kasi kapag nagta-travel ka, hindi siya super heavy. Super light lang niya. Yung battery, ganito siya pagtanggal. Oh. Tadaan! Tanggal na siya. By the way, may nakalagay sa likod na kailangan i-charge muna bago gamitin para ma-activate ang system and the battery. So, follow na lang tayo ng rules, no? Bakit may ganyang rules? Excited na akong buksan siya. So, in the next video, I'm gonna show you paano siya ma-activate and so much more feature. I am so excited to try this out, lalo na sa Sycamore trip namin kasi yun talaga yung purpose niya. And for other trip, si Daddy Bobby nang bahala mag-operate neto. And see